Hello mga karasta. Welcome back to my channel. Today punta tayo ng Mactan. Sabi ni Fritz, mag-Mactan loop daw kami. So, kung bago ka pa sa channel nito, please like, share, comment at subscribe for more videos. Hit mo na rin yung notification bell para ligo. So, kung nakikita nyo, nasa harapan na yung Mactan Bridge, yung second bridge. So, akyatin natin yan, tapos Mactan na. Bali, yung dinaan namin kanina is sa Imus kami nagkita, tapos Mabolo, Mandawi, tapos ito yung sa bridge. So akyata na. Karasta, nasa Mactan Bridge na tayo. Paahon siya. So yun nga, mga 6 ng umaga na kami, pasado na kalalis galing Imus. Buntag. Wow, ang view. Tanggal pawis, pagod. Tingnan na si Joey Boy. So, try namin ni Brits naikutin na Mactan, pero naikot na nanya to doon. Sabi nga nila mga karasta, pag may paahon, may pasulong. Yuhuu! Sarap.
Sa Mactan na tayo, mga karasta. So, galing bridge. Bili ko kami ng kaliwa. So galing sa beach, dito tayo Tapat, pumunta tayo ng Tapat, tapos dito na tayo sa Barangay Pusok. Tapos ngayon nasa Ibo na tayo, mga karasta. Ito yung maps, labasan na nila. Mactan Economic Processing Zone. Daming mga trabahante dito. Yan. Ay, labasan na nila. So time check, 7:30 ng umaga. Welcome to Lapu-Lapu. Ayan na nga. Ito na yung kanan, yung next one. Medyo traffic ngayon kasi Sabado, may pasok yung iba, kaya medyo maraming tao at maraming sasakyan. Yan, may kunting palusong, pero kunti-kunti lang, pamparelax lang. Sa kanan pala, yan ang airport area. Yan. So yung daanan na to pala, mga karasta, puntang Mactan Shrine. So sa kaliwa, mga karasta, is Bigfoot. So mga karasta, punta pala kami ng Mactan Shrine. Doon ang stopover namin. So pag straight, punta Inganyo. Pag kanan is Maribago. So straight kami, puntang Punta Inganyo, kasi andun yung Mactan Shrine.
ba kay wala entrance na. Lami ang picturean dia. Parating lang namin sa Mactan Shrine mga karasta. Ito pala yung sinasabi lang Mactan Shrine. Iyay hapit. So, resume tayo mga karasta. Nag-break muna kami kanina. Doon kami sa Arby's Bake Shop. Kumain ng tinapay. Pangalmusal. Pang power na din. Kasi medyo nasa 1/3 pa tayo. Pero naka 20 kilometers na tayo. Galing sa Cebu City. So, sa sunod na to bay. Sa sunod na ako na to. Marigondon. So, second stop na mo at punta kami sa ano, sa Marigondon. So, time check, 8:02 ng umaga. So sa Bini Bridge, nasa 50 kilometers to balikan. Cebu Mactan, Mactan Cebu. Yung sa kaliwa pala. Langgo daw. Dito ang kuan bay? Pier? At least na natay kuan. Na idea po. Yung papuntang kaliwa mga karasta, Tamboli daw to, beach resort. Isa sa sikat na resort dito sa Mactan. Kani, White Sands. White Sands mga karasta. So, yung padiretso is Cordova, Marigondon yung kaliwa. Tapos yung kanan is Lapu-Lapu City. So kanina mga karasta, minto kami kasi sa Bini Bridge, nasa kalahati na kami. Yung diretso ba kami ng Cordova. So resume. Cordova kami. Puntang Cordova. So kung di nyo pa napanood yung bike ko sa Cordova, panoorin nyo na lang din. So time check, 8:23 ng umaga. So nasa 27 kilometers na tayo. Silvi Cordova na ni dire. Motoy. Oo. So yung tulay pala na dinaanan natin, yun ang simula ng Cordova. Ay, apas ko ba ya? Ako ni ko ng kamera kadiyot.
Ganda pa ng panahon. Wala dito sa ano? Pinapatabi nila. Duro. Ano? Grabe, ang ganda. Pupunta dito. U-turn lang kami. Balik na kami sa highway. Pinilip lang namin. Yan o yung Tulia. Nakikita ko dito galing Tulia eh. Ha? Okay, lakos ko. Dito tayo sa dagat. So, picture muna.